What's up, yo banksters? It's me, Banks, and today is a new day. It's a new life. Kamusta naman kayo dyan, mga banksters ko? Are you feeling good? Are you feeling alright? Alrighty? Today Today is the day that I'm going to do the driving lesson, and also basta magda-driving lesson tayo sa may airport at pupunta tayo sa may first driving tutorial at pupunta tayo sa Tanawan Leyte. So let's do this. Let's start this in 3, 2, 1. Diretso. What's up, guys? At ngayon, nandito na tayo sa DD Homes, kung saan wala pang mga bahay. So ayan, DD Homes for the happy homes. Pulos mga grass palang grass. Uwi na tayo. Hello, banksters! Nandito kami ngayon sa Tanawan Leyte. Leyte. Ito. Wala pang atip man lang. Dapat. Until now, wala pang development na nakikita namin since kailan ba tayo ng last nagpunta dito? Sige ko to. Ayaw to. Vlog ko nga. Vlog. Uy, di ako. A few minutes later. Ngayon ay naghihintay tayo sa mga kasama natin bago tayo pumunta ng airport para mag-drive. Oh, ito yung i-drive ko. See? So, medyo alam ko na yung mga nandito. Ito yung cambia. Letter H to. So, kung gusto mo ng segunda, forward mo, pero kailangan mong tapakan muna yung clutch. Yung clutch nandun. Okay. Nandun yung clutch. Nandun, no? Sa pinaka left. So, clutch ka muna. Tapos, pagkatapos ng clutch, isigunda mo to. Push. Tapos yung accelerator or yung gas. Tapos dahan-dahan mong tanggalin yung clutch. Tapos kung gusto mo reverse, ganon. So mamaya papakita ko kayo ng malupitang driving lessons. So this is my first time. I will have a driving lesson. Driving tutorial with my father. So that's it, guys. So, stay tuned, guys. Mamaya na lang tayo magdadrive kasi mainit pa. Mainit pa, tingnan nyo. Mainit pa talaga. Mamaya na. Bye! And 3 weeks later. Hi guys, it's 1 week after the day that I said that we will be going to have driving lessons, because there's a lot of things to do and it's so busy now. Let's try today if we're going to make it. We're going to have the driving lessons now. So
that's it, guys. There's a doggy here, doggy. Doggy, doggy. So that's it. Let's go. So this is it. Sabi na kita sa airport. Sabi na. Ding. Seatbelt na lang, seatbelt. Clutch, tapos silina ng maguti. Sige, i-cambio anay. Tapos Ano yun? Nakuha na yun eh. Oo. Forward. forward and kuha segunda ito, segunda. Kaya rin. Oo. Opo. Tapos silina doon, sige. Clutch, alala yung silina doon, diba? Hindi mo nakasunod dito. Nakakuha na yun ano ni hazard. Ayun ang hazard. Anay, tama. Segunda. Yan, segunda ito. Iya, ha? Anay, kung nag-hazard ka, sige, ito ganito. Kung nalikot, bahaya pag-hazard. Yan ako makatanong. Sige. Mangantuan. Ito bungot mo ito. Tadi ka, magkilanan. Alo po. Ini sudah ada ini tapos tersira ba? Tapos sudah ada tapos tersira ka ni. Pulo ka ni sudah dia tersira na ito. Sige. Amo na ito. Balik na ini. Kagbit na ito kay tersira kami nan neutral mo na ito di dalan but na nimo na utang. Dapat nga di ka. Kay hits man ito hits. Balik ko na yun. Tama kasi Sugod ka lang ito. Pwede ka ma-break pero yung neutral mo para di maparong. Ay pagtapuha. Oh, segunda ito. Sige po po. Ano ito? Oh, sige. Kailangan pag naliko ka, kailangan pag-hazard. Yan kung makatado ka, pag-hazard. Umaliko para sa tapos kung ngayon ka. Para nasundahin mo ay naliko. Ay pagtadungo lang siya din nila at tuliwat. Di ba? Parang tuliwat. sira ko. Hindi ka din diretso. Yan. Sira. Papa, at malik ko na yun. Ay na. Tuliwat maliko bantay. Hindi ka. Hindi, tuliko. Parin dumara. I-full nimo clutch, full para makasunod ka yan. Dana, inay sigado. Kasi hindi rin nadara kung hindi rin pinupul itong clutch. Hindi rin nadara, singot tukta. Napahirayo na lang sa mga mantok. Papa, ano ba yan? Dito sira, yan. Dito, ngayon ka mapag. Ikaw nga, malik ko nga di. Pasalubungan mo lang, kada. Hinay, kuhan, kasi segunda. Pwede neutral mo liwat. Yan, neutral. Yan, break. Pwede ka mag-break. At pinag-pera yun na nito. Sige, good ka kita ulit. Dino, diba, aram mo. Ay, pagpapikit, pusag dito. Ano ba yan? Sabi mo? So, dino, hindi na, buk na lang. Nga na lang. Segunda ito, segunda. Neutral name mo, sige. Talas ma-preno ko na ako ma-preno. Segunda ka, sige. Buka rin yung clutch. Sige, matas, amo na ito. Nanda na. Sige, change gear. Yan. Ay, napag tinamak yung clutch. Okay. Mabuban mo kung yung clutch. Isusugat mo anay, kay literage mo nito, susugat mo anay, tapos sugat. Kung primera, halimbawa sa kaon, di mo madarag segunda, diliwat reverse mas, bakit opposite reverse ulit segunda. Tapos pwede mo ibalik segunda. Hindi ko na yan. Tara, sige na, muna ito. Reverse. Ay man, pag stop yun eh. Pag stop, brake god, ma-stop ka tap. Pero ba kung ma-stop out? Stop. Clutch. Bang, anak mag-diro-diro. Clutch.
Tapos brake yung clutch, di rin mapaparong. Diba? Tungad? Oo. Clutch and brake dito. Tingin ko lang eh. Tapos ko din. Sorry nga. Gawas ni Timos, clutch. Ay na pag tinamaki. Ay, maparo. Hindi nagpaka. Basta nakakakuhan ka na, nakaka-sister ka. Kuhan liwat. Paligid layran. Oo. Yung mga paligid naman. Oy, nakakot. Makukuhan ka mo. Nagaharo ka. Puro lang ito natin. Saan ka pa eh? Iya. Ayan yan. Nakaka-sister ka na. Puli mo na ito clutch. Kaya araw ka pag-clutching. Yan naman, kung mag-glass na. Yung pag kinuha kay may advantage ito permit ka nakakuha nitong clutch. Kababa. Tilo. Marika ito tilo dahil pang doon. Uday. Maliko ako, maliko. Liliko. Yan. Sige, full. Pagliko ka ba? Di ka maka-liko kay Talos mapahalas. Kailangan yung mata, listo. Side mirror, maliko ka. I-clear anay side mirror kung may nila. Mababangga niyo. Kaya ako rin makabangga ka. May maray na dito. May mati zero. Pagpagpara, pulig ka. Yan. Yung pagliliko, hinay, kaya bakit ka tumambling? Yan, hinay. May pagpaspasin pagliliko, kaya bakit ka tumambling ka? Matambling lang yung sarakyan. Anay. Nasira ka naman ito. No. Dinasa na diyan. Natama ka, clutch kung na-change gear ka. Or nagpupang ka, galanganin. So, dito, galanganin ka, pwede kayo neutral, tapos brake, gusto mo, maghinay-hinay. Sira. Yan. Pag ito sira din, hindi mo monobila, akado nga. Pagkat yun, dinala ka mama-brake. Kaya din na nag-aaral. Sira.